Article 3, Section 4 in the 1987 Constitution provides, no law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press, or the right of the people peaceably to assemble and petition the government for redress of grievances. Mao kini ang haligi ug sukuranan nga gibasihan ni ining tulumanon. Straight to the point. Straight to the point. Tulumanon sa patas ug labas nga mga balita. Interviews, investigative reports, undanon nga mga diskusyon ug de prinsipyo nga mga komentaryo. Straight to the point. Straight to the point. Ug karon, aniya ang inyong anchorman. Nini mga oras sa mga kaigalaan ni abot na gyud dinhi sa itong Sibianan si Manila City Mayor og ato mahigalang presidential aspirant Isko Moreno niya na gyud sa itong Sibianan. Ato siya mahinabi ron mga sukintig paminaw aron nga atong mahatagag pagtagad sad. Kanuna na tayo maka-interview niya via Zoom o niya nabati na ninyo ni via Zoom apan karong buntaga ato siyang tagaag pagtagad mahigala kay ni ana mibisita sa Subo og ni agyod ni hapit sa itong Sibianan sa DYHP Arimen Cebu og kining atong interview ron live sa DYHP Arimen Cebu og live ta sa 93.9 IFM sa itong sister station og ingon man mahigala sa itong mga followers sa social media. Mayor Isko Moreno, mayong buntag sir. Ay, maayong buntag. Magandang umaga sa iyo at sa ating mga staff sa studio at ang ating mga tagapakinig sa DYHP at the same time sa 93.9 IFM. Magandang umaga po sa inyong lahat. Magandang umaga. So at least ngayon na interview na kita in person. Kasi I think mga 3 or 4 times na tayo puro Zoom, ano? Zoom lang, oo. Zoom. Oh, pero Kaya we opted to visit you personally to thank you for the effort of RMN at that time na marami ring mga Cebuano na nag-aalala ng update sa Maynila. Kasi sa Cebu, yung Cebuano marami sa Tondo eh. Oo, marami. Marami. Kaya nagamit namin yung RMN, yung programa mo sa mga updates sa especially noong kasagsagan nung COVID-19 infection. Thank you very much. At saka nakita naman din namin na yung mga na-interview ko mga mayors, yung mga nakita namin na talagang okay yung response nila. Si Mayor Richard Gomez na-interview ko din sa Ormoc. At nakita ko yung response mo doon sa Manila. Kaya tinawagan kita upang ma-share mo din paano yung response ninyo. So, kumusta na, Yorme? Well, sa awa ng Diyos, pagdating sa COVID-19, we continue to reinforce our capacity at yung pa rin, yung mga gamot pa rin, bumibili tayo. Meron tayong Remdesivir, Tocilizumab. Ngayon, may bago ngayon. Monalpivir o Monalpapivir something, no? Gamot din yun na nakakatulong na mag-survive yung itong mga pasyente ng COVID. At 131% first dose, 125% second dose ang nabakunahan na namin based on target. As kung mapapansin mo, lagpas yung porsyento simply because ang policy kasi namin since time immemorial, since nagsimula yung bakunahan is open policy. So kahit sino pwede magpabakuna sa Maynila. So, walk-in lang, okay na? Yeah, walk-in, lahat, kapitbahay namin syudad, basta gusto nilang pabakuna. Kasi it's a universal problem eh. So it has to be approached inclusively. So kami, talagang gusto ko, bawat tao mabakunahan, maproteksyonan. Dahil mahirap eh. Mahirap ang COVID-19. Magpapaikot-ikot lang ba? Oo. Ngayon na nag-umpisa na rin ang Maynila, when we were told na may naaprubahan na FDA brand ng bakuna, which is Pfizer, tapos sumunod yung Moderna. Last month, nag-ready na kami ng bakuna sa bata. So when we were told Thursday a week ago, the following day, nakapagbakuna kami. Ngayon, dire-diretso na ang bakuna sa bata kasi from A3, ngayon naman general population, 12 to 17. So, in a matter of 4 days, naka-16 mil kagad kami. At tuloy-tuloy na yan, pati sa mga mall. And I'm excited
na level 2 na yung yung Maynila dahil sa gusto ko kasi makalabas na ang bata, makapasok na ulit sa eskwelahan, yung mga tatay, nanay, no, makapaghanap buhay na, yung mga negosyante, maayos na ba yung negosyo, yung magkaroon na ng kapanatagan. Yun talaga ang dapat na end goal ng pamahalaan at nating lahat, yung unti-unti tayong bumalik sa normal. Kasi hindi tayo mabubuhay ng ng patago-tago ba? Ang nakaganda din doon dahil maganda yung response mo sa Maynila at ikaw mismo ay naging model na magpabakuna. Yorme. Oo. Ay, kasi talagang... Anong bakuna mo? Sinovac. Pareha tayo. Sinovac. Sinovac. Kasi ang paniwala ko dyan, how can I argue with scientists of World Health Organization when they declare X brand is safe, no? So, pinakamabisa talaga, makinig na lang sa mga scientifico. So, sabi nila, kung ano yung bakuna nandiyan dyan, bakuna natin sa atin. Kaya para naman pumanatag ang tao, dati kasi may pangamba sa Sinovac Ako mismo, Sinovac ang pinili ko. After that, wala na, lumobo na. Ngayon, ang bakuna namin, dati-rati, 47,000 a day. Ngayon, ano na lang, 1,000, 2,000. Anong percentage na sa population ninyo sa Maynila ang nabakunahan? 131% first dose, 125% second dose. 70% lang yung requirements namin. Para herd immunity. So at least maganda yan. Lagpas talaga. Paano mo, aside na, dahil kung ikaw na Yorme, no? Kung ikaw na ang maging model doon, tingnan mo si Yorme, nagpabakuna na. Yung mga taga Maynila, talagang susunod na sila. Naman, in fairness naman sa I'm very proud of my constituency na nakikinig sila. Katulad nga nun, sabi ko sa iyo, sabi ko, mga nanay, maggayak na kayo, mag-ready na kayo na babakunahan na natin yung 12 to 17 years old. Pag-announce ko nung Huwebes, Biyernes, nagbabakuna kami. 3,000 kagad yung nabakunahan. So, kaya ako, iniingatan ko yung mga salita kasi kapag talagang ikaw may direksyon, ikaw napanghawakan yung salita mo, makikinig at makikinig ang tao. Yung you value your word. In the case of City of Manila, ngayon, nasa mall kami ngayon. Yung vaccination, vaccination. Tapos, mangyari pa, yung mga iba pang mga hindi pa nababakunahan. Meron kaming tinawag na surgical approach, no? Yung saturation drive. Kami na yung bumababa sa community, nagtatanong na kami sino pa ba hindi bakunado. Paano ninyo i-encourage yung mga taga Maynila, yung mga constituency nyo na talagang hindi matakot sa bakuna? Dahil may iba na matatakot, baka daw maging zombie tayo, Yorme? Tama naman yung pangamba nila, no? Nire-respeto natin yung takot ng tao sa bakuna. Ako nga, takot takot ako sa injection. 3 lang yan ang kinakatakutan ko. Height, multo, at saka injection. Nako. Pero mga kababayan natin Cebuano nakikinig, alam niyo, lagi may risk. Okay? So, sa vaccination may risk. Okay? Pero, there are 2 types of risk that we are facing right now. Risk getting COVID, getting infected without protection, or risk with the vaccine for any side effect in the future. Remember, these are clinical products. So that can be cured. That can be corrected. No? But with COVID-19, as stated by the scientists, walang gamot. May mga gamot na nakakatulong to survive the infection. Pero walang gamot. Ano pong risk ang gusto natin? Na ma-infect tayo na walang proteksyon o baka yung inaalala side effect ng bakuna. Yan naman, hindi yan sinertipikahan. Ito naman ang argumento ko dyan. Hindi yan sinertipikahan ng World Health Organization. Hindi yan sinertipikahan ng mga matatayog na bansa. No? Amerika, Canada, Europe, kung hindi yan ligtas. Ganun din tayong sa mga doktor natin dito sa FDA. So, tiyak na ligtas.
99% na ligtas, di ba? So kung merong mga risk, baka 1%. Pero sigurado ako, about 3% namamatay sa COVID because of infection. Kaya sa akin, ang lagi kong pinapaliwanag sa mga taga Maynila, ay dito na tayo sa bakuna. Protektado tayo, panatag tayo, tataas ang kumpiyansa, magno-normalize tayo. Kasi ang COVID-19, I may be wrong, but with the ratings that we have made and listening to historical data, no, it will not go away. I think it will hindi not go away for lifetime, no. It's going to stay at least a year or two. Pero ito na yung magiging parang regular flu someday somehow. And cure will be available. So while we are waiting for this, kailangan gawin din natin yung ating part, yung ating responsibilidad. So ngayon, fully vaccinated ka na at saka nakapag-travel na dahil noon, hindi wala pa tayong bakuna, nag-interview tayo sa Zoom lang. Oo. Saka malaking bagay talaga yung bakuna. So at least ngayon kumusta ang pagbisita mo dito sa Cebu? Nako. Kahapon, yung first day mo kahapon, no? Yes. So kumusta? Ano mga activities ninyo? Mga Cebuano, mga kababayan ko, maraming salamat sa inyo sa mainit niyong pagtanggap. Nagulat ako dahil nung maaga-maga nagpunta kami sa Barili o sa Dumanjog, Dumanhog at saka do sa Mualbual. Okay. Tapos nagpunta pa ako doon sa yung Falls. Badyan. Ayun, nagpunta ako doon. Ginawa kasi natin, gusto ko kasi lagi makipag-usap sa tao. Yung diretsa ba sa tao? Kumbaga, gusto ko i-survey ang tao na ano yung sitwasyon nila, ano yung kinakaharap nila, ano ba yung mga suliranin nila, ano yung mga pangarap nila. Kasi, alam mo naman, hindi naman kaila na ako lumaki sa Tondo, highly urbanized city, pinanganak sa Tondo. Pero, kung tayo'y tatakbo bilang Pangulo at pamumunuan natin ng ating bansa, I made a commitment to nagsalita ako na ako'y kakandidato. Sabi ko, I will go to the far-flung areas, reach as many as possible, as far as possible, as soon as possible, so that I can learn fast, look at the real situation, at least maibigay man lang natin na may tenga ang susunod na gobyerno sa kanyang mamamayan. So I'm very happy kasi talaga, naku, Diyos ko, very warm. And I'm grateful also, na-touch naman ako sa ginawa ni Governor Gwen kahapon. So nagbisita ka sa Capitol kahapon, no? At saka ni Congressman PJ, dala ng, basta unique very warm yung provincial government, si Gov Gwen. Nagpunta pa kami sa CFI. Yung picture mo? Yan. May bihira niyang ginagawa yun yung ganung picture sabi sa akin ng mga taga Cebu. So I'm very grateful for the accommodation, assistance made by Garcia family to assist us to go around the entire province as much as possible. Kaya, you are being considered by one Cebu party as parang susuportahan nila. You're being considered. Opo, nasabi nga po nila kahapon. Greatly being considered. Alam mo naman, kailangan ko ng lahat ng tulong. Siyempre, isa sa mga weaknesses ko, wala akong tatay na dating presidente. Si Chayo, ang nanay ko. Si Butete, ang tatay ko. Taga-Antique, saka taga-Samar. Di ba? Kumbaga, talagang... talagang galing, isang ordinaryong tao, ito si Isko, no? Yung nanay mo, at nanay ko, pareho. Yung nanay ng mga tagapakinig natin, o mga tatay. Kaya ako... talagang pinipilit kong umikot, kausapin lahat ng tao kasi kailangan ko ng
maraming tulong. Because this is a very unique situation. Very rare yung tumatakbo na presidente galing sa ordinaryong pamilya. Oo. Gusto Once kong in a lifetime yata. tanungin kita dyan, yung sa ano mo, because I know your story is also very inspiring, no? Yung story ni Isko. Pero ano pa yung mga activities yung kahapon? Ayun, ikot kami, tapos Ano ang mga activities niyo ngayon? Yung araw? kinausap ko yung mga tourists yung sa turismo natin, kinausap ko yung mga mangingisda, mga entrepreneur, mga industriya na create. Natuwa ako doon sa kwento ng isang MSME na noong kasagsagan ng hirap ng pandemya sa negosyo, ang ginawa ni Gov. Gwen, inayudahan niya yung mga negosyo pero through a coupon para mabili yung produkto ng negosyo. No? Nakakatuwa kasi kung talagang masikap at magaling yung mayor at governor, less problematic sa national government. Kasi nakarelate ako kagad kasi ganun ang ginawa namin sa Maynila. Yung maibsan yung nararamdaman ng tao. Particular na yung mga negosyante. Kasi ang gusto ko sa negosyante, wag silang magtanggal ng empleyado. Yung hindi sila kumita pero hindi sila nag-abono. Masaya na akong ganoon. Kasi sa hirap nga ng buhay, dala ng pandemya, gusto ko i-survive na lang muna yung negosyo. Para na sa ganoon, yung mga empleyado, may mapagharimunan. No? Lalo na itoong Cebu na halos 35% of 8 million visitors ang ating bansa sa Cebu nagpunta. Can you imagine about more than 2 million visitors, turista? Ayon sa pag-aaral ng mga scientifico sa ekonomiya, bawat tourist daw creates one job. Then yung ikot ng pera 20 to 25 times ng industriya ang magbebenepisyo. Now, if that is the case, so dapat lalong mag-invest ang gobyerno sa turismo, sa negosyo, sa MSME, di ba? So, ngayon gravely affected ang lahat. So, ano ngayon? Nganga. Ayun ang kailangan pagkakatabi yung gobyerno. Talagang pag may masasandalan ka, no? Papanatag ka. That's why sabi ko nga sa kanila, hayaan ninyo kako pagdating ng araw yung parang creative financial engineering na gagawin natin. Bibigyan natin ng oxygen yung mga negosyante. Kasi yung mga MSME gravely affected yan. But the problem is, sila yung ating economic driver dahil almost 95% more or less ng negosyo ay MSME. So, with the Mandanas ruling, no, sabi ko, gagawan natin ng menu kasi merong windfall yung mga local government sa 2022. So, sabi ko, halimbawa, let's just say 30% noong kanilang additional income galing sa national government because of the Mandanas ruling, maipautang sa mga kani-kanilang mga negosyante naghahanap buhay sa kani-kanilang munisipalidad. Now, para naman hindi naman maargabyado yung lokal na pamahalaan sa mga benepisyo na dagdag na income, babandahan ko naman to ng pera ng bangko ng gobyerno. DBP at Land Bank. Katulad nung ginawa namin, may future income kami, yung future income, kinuha ko na ngayon. O kaya nakapag-tayo tayo ng ospital, 10-story, Manila Zoo, Condominium 1, Condominium 2, para maubos na ba yung squatter? Kasi mahirap maging squatter eh. So, itong mga bagay na to, eskwelahan, vertical housing, horizontal housing. Ito ang mga big ticket projects na nagawa mo sa Manila. Natuloy siya kahit na pandemic. So yung aming pera na regular, yun ang ginawa namin pang-address sa pandemic. Yung aming namang future income na in-advance namin sa bangko ng gobyerno, natuloy namin yung build. So yan, no?
itong build with respect sa infrastructure, dahil itong mayor, yung lahat na ginawa ng mayor, yun ang, if you have the experience as a mayor, yun na Parang, Scale lang. Oh. I-scale lang ba? Kung dadalhin mo, ikaw maging pangulo, yun na. Parang mini country na itong maging mayor, manager ka na May niya. awan, Diyos, Oo. with your help and with the help of our listeners and So, with respect to your background, sa experience at educational background, at also yung story mo na very inspiring, tatanungin kita dyan. Gusto kong i-explain mo na agad at pati na itong mga gusto ng tao, yung peace and order din natin. No? At saka yung build. Kung may capacity ba si Yorme Isko na itong build upang umasinso tayo no dito sa ating bansa. Butante karon nga namin no, yung mga voters na nakikinig sa atin Okay. ngayon. Mayroong 6 kayo na naka-file ng certificate of candidacy. Bakit piliin ko si Yorme na maging pangulo ng bansa? Ano ba? How prepared si Yorme? Kumusta yung background niya at experience? May capacity ba na matuloy ito mga build ang continuity ng build with Yorme as our president? Well, I've been into government service for the past 23 years. Half of my life was dedicated to public service. I'm already 47 years old. No? And sa awa naman ng Diyos, kahit na hindi ako nakapag-aral nung araw, nung ako'y pumasok sa gobyerno, bumalik ako sa pag-aaral at pinagsikapan kong maging epesyente sa pamamahala. Now, with regard to the build, yung ating mga kababayan, pumanatag sila na ang lahat ng build na nasimulan na ni Pangulong Duterte, no, itutuloy naman natin. The reason behind is 2 things. One, yung taxpayers' money na gastos na So, that's the best way to protect the taxpayers' money. Hindi yung pangalawa yung nangyayari na kapag tapos ng isang administrasyon to another administration, sisirain yung ginawa nung nakaraang administrasyon. Yung away-away ba? Katulad yung mga away-away ng mga pamilyang politiko sa national government. Di ba? 30 years sila mag-aaway. Tuwing eleksyon, sila lang ang magkaaway. Tuwing eleksyon, sila lang ang pinag-uusapan. Hindi naman umasenso ang Pilipinas. Umunlad ba tayo? Kaya ako, ang gusto kong gawin talaga is mauna muna yung tao. In our case, so yung build ni Pangulo, tutuloy natin, tayo magbi-build din na gagawin. Build more schools, build more hospital, build more housing, build more jobs for our country. Yung bang itawid ba? May maibsan yung kinalalagyan ng tao, maitawid muna natin. A year or 2. Unahin muna natin yung tao. For example, yung sinabi ko na alala mo about 3 weeks ago, na babawasan ko yung buwis o yung tax cuts plan natin, di ba? 50% on oil or petroleum and 50% tax cuts sa ating kuryente. Pag mapapansin mo, attorney, you're a lawyer. You know this better than me. Tingnan mo, bakit yun ang tinatch ko? Bakit hindi ibang bagay? Unang-una, sino ba may control ng pagbubuwis? Di ba, gobyerno? Yeah, Sino ba nagpataw? Gobyerno. Tama? So, kung saan tayo may control, yun yung gusto kong ipangako. Yun yung gusto kong gawin. Kasi alam ko, doable. At saka, pag yun, napababa natin, yung mga buwis na yun, instantly, no, mararamdaman ng tao. Immediate. Kasi, for example, yung magtataka ka, bakit yung isda mahal? Archipelagic country tayo. Bakit ang mahal ng isda? Kasi ang mahal ng krudo. Para kunin yung isda, no, kailangan mo ng makina. Gumagamit yan ng mga krudo. Yung mga Kubota, 4x, Yamaha. These are machines that needs fuel. And it costs money. So, ang hirap ng cost
mahal ng cost, kaya mahal din yung isda. O ganun din yung mga pagkain. O ang mahal ng kuryente, ang mahal ng krudo. Pag nagtanim ka ng palay, o kailangan mo ng tubig, paano kung walang patubig? So magwa-water pump ka. Yung water pump, gagamit na naman ng gasolina, o yung thresher machine, gagamit din ng gasolina, yung abono, galing din sa gasolina. So ngayon, pagdating mo naman dito sa syudad, yung mga jeepney driver, tricycle driver, bus driver, konti na lang ang kinikita kasi inuubos ng presyo ng gasolina at diesel. Kaya ang gagawin nila, tataasan nila yung pamasahe. Sino na naman ang tatamaan? Yung mga sumasakay. So, makikita mo, pagka mababa ang buwis sa krudo, mararamdaman kagad ng driver. Mararamdaman kagad ng yung sumasakay. Pag uwi mo sa bahay, mararamdaman mo naman na yung bill mo sa kuryente mababa. So, pag lahat ng ito, pinagsama-sama mo, marami kang savings. So, umatras ang gobyerno, umabante yung tao. Nagparaya yung gobyerno kapakinabangan ng tao. And this is what we need. No? Yung maibsan naman lamang, yung cushion, the socio-economic impact sa buhay ng tao. Yung mga projects na infrastructure projects, kung maging Pangulo ka, dahil sabi ng iba, ito kasing mga politiko, marunong lang sa pagsasalita. Yung salita lang, walang pag nakaupo na, wala. Yung may capacity na itong mga infrastructure, itong si Congressman Pablo dyan, alam ko naman itong yung mga kalsada doon sa kalsada ba na Congressman? Kanang Tagalog, lisod tanin Tagalog mga higa. Dito sa 3rd district, yung distrito niya, concrete na yung mga roads niya doon. Dinaanan namin. So, yung si Isko, may capacity ba talaga? Ano ang maipakita natin, concrete na sabihin ng tao, credible yung sinabi ni Isko, kaya niya yan, may capacity siya. Dahil siguro, sabi mo, yung mga big ticket projects ng Maynila. Wala, mahirap magbuhat ng bangko. Sa totoo lamang. Pero siguro naman, may mga kamag-anak sila sa Maynila, maipagtanong nila, na lahat ng pinangako ko noong 2019, sa taong bayan, sa lungsod, modesty aside, despite the pandemic, lahat na deliver, pinangako ko yung for 10 years, yung 1 decade plan. No? Na kasi, siyempre, ayoko naman mag-overpromise, kaya 10-year target namin. Alam niyo po, 2 years natapos lahat, sobra pa. Yung hospital, natapos mo? Condominium 1, Condominium 2, ginagawa, Binondominium 1, Base Community, San Lazaro Residence, 20-story, 42 square meter, 2-bedroom, in-city vertical housing, tapos San Lazaro, San Beda, San Sebastian, tapos Ospital ng Maynila, tapos may bago na naman ngayon, bagong ospital. Tinanong kita niyan. Baseco Hospital. Gusto ko matanong yan, dahil para mapakinggan ng taong bayan na may capacity, itong si Mayor Isko, kung maging presidente may capacity. Basta ang kaya kong i-commit sa taong bayan na nakikinig. Yung laway ko nasasanla kay ML Luwilier. Pag ako may sinabi, napanghahawakan yun ng tao. Kasi, alam mo, Torne Rupil, pag mahirap ka, pag pobre ka, ang puhunan mo lang laway. Ako, galing ako sa wala. Paano ako nakaangat? I give value to my words so that people will trust us and join us kapag napanghawakan yung salita mo. Kaya since time immemorial, naging practice ko na yan. In fact, ito, on the side, attorney. Ewan ko kung nautusan ka ng nanay mo nung araw. Pagka sinabing pobre, napanghawakan ng salita. Nung bata tayo, di ba, inuutosan tayo ng nanay natin. Oy, Scott, punta ka nga kay Aling Nena. Sabihin mo, pera muna ng kalahating kilong bigas sa akin sina. Pautangin ka, hindi. Pautangin ka. Anong puhunan mo? Anong collateral mo? Wala. Laway lang. Nagkakatiwalaan lang. Because ang pobre, kapag nagsalita, tutok din. Gagawin. Yun, nakalakihan ko yun. Kaya hanggang sa paggugobyerno,
O, pag ako may kinumit, kaya ingat na ingat ako eh. O, tingnan ninyo wala nakaisip ng tax cuts. Yeah, I mean, let's be honest to one another. O, nung ginawa ko sa publiko, sabi ko, ang unang-una kong gagawin, babawasan kong buwis ng krudo, babawasan kong buwis ng kuryente. Kasi yun ay kayang gawin. Bakit? Kasi gobyerno may control. No? Pero there is a principle behind it. Later on, I'll explain it to you. But the thing is, wala nakaisip. Ako ba't ko naisip na yun ang tirahin kagad? Kasi mararamdaman mo kagad. Mahirap, middle class, upper middle class, mayaman. Now, ito pa maganda. Pag ito nagtagumpay for the next 2 years of our lives, temporary lang naman eh. Hindi naman habang buhay. Let's be fair to the people. No? Na temporary, for the next 2 years nangyari. Alam mo pa sino pa makikinabang? Yung negosyante hindi magsasara. Kasi yung bayad ng kuryente niya mura na. Yung krudo niya mura na. So yung mga empleyado niya hindi niya babawasan. Hindi niya tatanggalin. So pakinabang na naman ng mga empleyado. Yung mga pabrika, baka hindi na magsara yun. Baka magdagdag pa ng empleyo. O, ngayon, dahil maraming savings ang tao, ito na yung delayed gratification principle. I hope there is some economists who are listening right now. No, kapag mataas ang buying power ng tao, dahil may pera siya. Di ba? Yung velocity of money, ikot ulit yun. Babalik ulit yun sa gobyerno, sa paanong paraan, yung VAT. O di delayed gratification, mura bilihin, mura pamasahe, protektado yung negosyo, protektado yung trabaho, makakaraos tayo, makakatawid tayo. So, that's why, ako naniniwala na ito doable at kayang gawin. Kasi gobyerno, ngayon, posible bang matupad yun? It is up to our people who believe in us. But, sa totoo lamang, tingnan mo, sa Kongreso biglang may nagpapile. Tapos yung ibang kandidato nga, yun ang ginagamit. Kala ko, pera lang ang nananakaw, pati pala idea nananakaw. Kala ko, ginto lang ang nawawala. Pati idea nananakaw. Pati idea. Pero ako okay Kaya lang. mayroong intellectual property yan, pre. Oo nga pala, abogado rin si Kong PJ. Pero ako, alam mo, sa akin, basta tao ang inuna mo. Ako, basta, ever since time immemorial, for the past 23 years of my life, pag tao ang inuna mo, hindi ka na malilito. Di ba, sabi ng DOF, yung idea ni Yorme Isko, malulugi ang gobyerno ng 130 billion. Tama naman. In fairness to DOF, siguro concern lang sila sa bansa. Ang concern ko, tao. Lalong tumibay ang damdamin ko. Na lalo kung gawin ito. Bakit? Kung nakwenta ng DOF na ang lugi ng gobyerno is 130 billion, ibig sabihin 130 billion ang naibalik ko sa tao. Ang kapakinabangan ng tao ay kapakinabangan ng bansa. Hindi ho ba ganon? Ang paggogobyerno hindi sa lupa, hindi sa hangin, hindi sa langit, sa tao. So, yung maibsan mo, yung nararanasan niyang hirap, little success na yun. Then, after natin mag-recover, which is naniniwala naman ako, pwede tayo makapag-recover, wala na tayo, sadsad na tayo. So, there's no way but to go up. And in a good day, dahan-dahan naman tayo magre-recover. Yung isip na tayo ng mga high-polluting dreams, di ba? Ngayon, unahin lang natin tao. Iraos lang natin ang tao. Maibsan lang yung dinaranas ng tao. Meron siyang bahay na mauwian. May eskwelahan yung anak niya mapapasukan. Pag siya nagkasakit, meron siyang ospital na matino, Hindi yung mema lang. Yung may magawa lang. Yung matino na maayos, may pasilidad, may gamot na ospital. Protektado mga frontliners. Yung benepisyo para sa kanila maibigay. Tapos may hanap buhay. Yun lang. Doon lang iinog. Doon lang iikot, attorney. Wala na ako masyadong, wala ka na masyadong maririnig sa akin na cheche boreche o basic muna. Iraos, itawid natin ang tao sa pandemyang ito. After that, let's talk about all other things, all issues of our country. Si Yorme, Mayor Isko Moreno Maygala, makarelate gyud din siya sa ordinaryo nga mga tao, ordinary Filipinos.
kay very ordinary ang kinabuhi. Unya miingon siya nga wa ko siya kunoy amahan o inahan nga presidente atong ipangunta ng iyang background mga higala be kay nakadungog na ko ni sa una pero mas maayo na atong mabalik para pag-relate pa sa mga tao so kuanday ni siya makasabot ni sa problema sa mga pobre makasabot ni sa problema sa mga ordinaryo tao. Doon ako galing eh. Oo. Anong sa tundo ka lumaki? yung parents mo anong 100% silang Bisaya. Ganito 'yon, no? Kaya Bisaya ako. yung mga nakita ko sa billboard, Bisaya ako. Sige. Mga kababayan, ako naman ayoko nagkukubli, no? Ayoko nagsusugarcoat o nagko-cutex. Kahit na mag-cutex ka na mag-cutex, kapag patay na ako kumo, patay na yan. Kumbaga, ang tanso, hindi mo pwedeng tubugin ng gintot para maging ginto. Tanso pa rin yan. To be honest to you sa ating mga tagapakinig, pag mapapansin ninyo, ako, Tagalog na Tagalog. Ayan, di ba? Dala nang, ako'y pinanganak sa Tondo. Nag-aral sa Tondo. Lumaki sa Tondo. Nakapag-artista sa Tondo. Nakapag-konsehal, naglingkod sa Tondo. Hanggang sa Maynila. Ang Tondo, dinala ko sa buong Maynila. So, buong buhay ko, simula ng pagmulat ng mata ko, Tondo, Maynila na. So alam mo talaga yung buhay ng isang squatter? Kung squatter lang, may PhD ako. Kung ikaw abogado ng batas, ako PhD ng squatter. Kaya nga nung ginawa ko yung pabahay. Kaya ako so yung condominium ang ginawa mo dahil nakarelate ka sa mga kababayan nating mga ordinary people. Alam mo ba ang pakiramdam? So sila naka-benefits ng condominium mo ngayon? Yes. Alam mo ba pakiramdam nung galing ka sa trabaho na hindi ka sigurado pag uwi mo kung yung bahay mo nakatirik pa dahil yung lupa hindi iyo? Araw-araw? Yung pakiramdam na nakisi na, sisingiling ka na ng kasera mo dahil bayad ka na ng upa tapos pag hindi ka nakabayad, sisipain ka. Hindi mo naman masisi yung kasera mo dahil hanap buhay niya yun eh. Yun yung ayoko mangyari sa mga bata, sa mga susunod na henerasyon. Yung dinanas ko ng walang kapanatagan. Kaya yung makarelate ka, Yorme, yung sa mga story lang, hindi masyado, pero yung experience mo, talagang lalim yan. Kaya lahat ng proyekto ko, mapapansin mo, pantao, kasi yun yung hugot ng buhay ko eh. Yung hindi naman kita mapapayaman, Attorney Rupil. Pero sigurado ko bilang gobyerno, mapapataas ko yung antas ng pamumuhay ng tao. Nagawa namin sa Maynila. The quality of life, that there is government, na may gobyerno. Now, having said that, kahit ako'y lumaki sa highly urbanized o challenging community, but my roots, no? My mother is from Samar, Waray-Waray. My father is from Antique, Kinaraya. These are the same people. Tingnan mo I am a product of neglect. Not neglect in family, but neglect of governance. Yung mga magulang ko ay katulad ng mga magulang natin, kakilala natin, kaibigan natin, tiyuhin natin, lolo natin, na nagbaka sakali sa Maynila kasi noong araw, walang hanap buhay sa probinsya. Yeah, okay, makarelate ako niyan. Dahil yung sa amin, Mayor Isko, doon sa probinsya kasi, pag-graduate ng high school, puntan tayo na Maynila. Exactly. So, ganun ang nangyari yung sa parents mo? Yes, kaya kami sa Tondo. Dala ng pagsakay mo ng William Gothong, Negros Navigation, Sweet Lines, di ba? Super Ferry, ang landing, Sulpicio, pag landing mo niyan, Tondo. Pier 2, Pier 4, Pier 6, Pier 8, Pier Gis, Pier 12, 14, Escanio Lines, hanggang doon sa 18. Lahat yun. Ang landing nun Tondo. Siyempre, maabilidad yung nanay ko. Una, nakakita ng bakanting lote, nagtanim-tanim ng talbos ng kamote. Tapos naglagay ng bangko. O yung bangko nilagyan ng bubong, o yung bubong nilagyan ng dingding, yung dingding nilagyan ng bintuan, o talbos ng kamote tinanim, bahay ang tumubo. Asindero. That's the life. Pero I cannot forget my roots. Bakit? Di ba itinuro ng mga matatanda sa atin at ng mga bayani, ang hindi lumingon sa pinanggalingan ay hindi makararating sa paroroonan. That's why I've been telling everyone, ako taga-Tondo ako. Taga-Maynila ako. That is a fact. Kasi I was born there.
but my roots cannot be denied. And it's unfair sa mga magulang ko. So yung doon ka na isinilang sa Tondo, doon ka lumaki sa Tondo, yung parents mo anong trabaho nila noon? Ang tatay ko istiba sa pier 8. Oh. Una yan, istibador. Tapos signalman. Tapos makinilero. Tapos yung nanay ko naglalabada. Tapos at 10 years old nakita ko na mahirap kami. Di tumulong na ako, nagbasura na ako. Yun. So na-experience mo talaga yung ganon na buhay, no? Yung pag umuulan, Oo. ewan ko kung na-experience mo to, pag umuulan, di ba, bubong, pag umuulan, katabi mo, tabo, at saka planggana. Kasi tumutulo, tumitilamsik sa paa mo. Those are the things. That is the literal life. Yung kumain ka ng tira ng tao sa basurahan. Yan. Kung hindi nyo dinanas yun, I think you are still in a better position. So doon ka nag-aaral talaga doon sa Tondo? Rosauro Almario Elementary School, Tondo High School. Yan. Lahat talaga, buong buhay ko doon umikot. Pero, sabi so ko kaya nasabi nakarelate ko, ka sa ordinary people dahil dyan ka galing? that's why sabi ko doon sa commercial, nung ginagawa yung commercial, ako si Isko. Ang istorya noon, bawat Pilipino, mahirap, middle class, upper middle class, mayaman, may isko sa buhay. Kasi isko is representing struggle. Pero, bagamat tayo maraming pagsubok, hindi tayo sumusuko. Kaya ako si isko, tayo si isko, hindi sumusuko. Especially nowadays, pandemya. Hindi tayo dapat sumuko. Tingnan po ninyo. Kung yung nanay ko si Chayong, kung yung tatay ko si Butete, sumuko sa akin, malamang hindi nyo ako napapakinggan ngayon. So, ibig sabihin, kapag tayo mga magulang nagsikap, ipinagpursige natin yung ating mga anak, no? Someday, somehow, you will never know. Baka, tingnan mo, alam mo, sa totoo, ayoko lang, kung sakasakali, nabigyan ninyo ako ng pagkakataon na maging presidente, o hindi na imposible na may taga-karkar, may taga-karbon, na nando doon, pakalat-kalat doon sa highway, pakalat-kalat doon sa downtown, uhugin, dugyutin, libagin, banilin, na pwede rin maging presidente. Nangyari sa akin, pwede mangyari na kahit kanino. Kahit kaninong anak na nakikinig ngayon. So yun, hindi na siya imposible. Kaya, itong si Isko, mayroon talaga, dahil nakarelate siya, no? So, siya ang isa sa mga okay, so paano yun naging basurero ka? Paano naging artista? At paano nagkatapos ng pag-aaral? Hindi ko akalain artistahin. Naihulma ako ng tatay ko ng maayos na namin. Well, ganito yun. Alam mo siyempre, di ba, pag sa squatter, kanya-kanyang abilidad. O di ba pag may patay, nakikiramay ka. O bakit? Pag mayaman yung patay, may liver spread. may sunny orange. Kung nga rin nakikiramay ka lang, yun pala, inaabangan mo lang chicha. Abilidad lang ba? Yun, doon ako na-discover. Yeah, alam natin yan dahil survival yung mga bata dyan. Para-paraan lang sa buhay. Ayun, doon ako na-discover makapag-artista. Nagbago buhay ko. Then I went to public service after quite some times in being in showbiz. Paano yun? Pagtapos mo pag-aaral, paano yun? Nag-aaral ka? Kasi nung nasa gobyerno na ako, pinagsasalitaan ako lagi. Wala yan, artista lang yan. Cute lang yan. Artista lang yan. Bobo yan. Hindi yan nag-aral, high school finish. Alam mo, yung high school finish, totoo yun. Kasi nga, hindi naman ako pinagpala na may gintong kutsara sa bibig ang magulang ko. Pero tingin ko, walang taong bobo. Kulang lang sa nutrisyon sa utak. Kasi hindi naman talaga nakapag-aral. Kung ikay naturuan, di ba? Ang tao na may willing matuto. But be that as it may, I want them to stop. And the only way, and the best way for them to stop saying those is to go back to school. Sa awa naman ng Diyos, napagtapos ko ang sarili ko, naging mabuti naman sa akin ng UP and SIPAG.
no, yung National College for Public Administration, taking up executive program there. Natapos ko kolehiyo ko, nakapag-abogasya ako ng kaunti, tapos pinadala pa ako ng maswerte-swerte mo, pinag-aral ako ng US State Department sa Washington. Then after that, we went further, we went to Boston, sa JFK School of Government in Harvard University to take up executive program. So I went there twice. Then the same thing with Oxford University in London, in England, no, to take up another executive program. So yun, through the years, I did not stop in learning. Kasi ang maswertihan mo, Attorney Rupil, yung karanasan ko, yun yung ginagamit ko sa paglilingkod para mangibabaw ang puso ko. Nalimunin ang kapwa ko. Now, yung karanasan ko sa pag-aaral, yun ang mga ginagamit ko para makita ang tunay na ibig sabihin ng mga numero ng mga salita. Kakargahan ko muna ng puso para hindi na ako maligaw. Tao muna. From there, doon na tayo sa mga technical na bagay na siya namang nakamit ko nung ako'y nag-aral. Kaya naunawaan naman natin kahit papaano. So lahat ng ito hindi naging madali. Hindi ito nangyari overnight. Marami rin akong untog, kaya marami rin akong bukol. At bakokang dahil sa pagkakadapa. No? Pero yung nag-graduate ka sa high school, after graduating high school, yun ka naka-artista? Ano yun? Yes, halos ganon. Kasi ang pangarap ko maging kapitan ng barko. Alam mo kasi nung araw sa Tondo, no? I don't know dito sa Cebu, ha? Noong 1980s, no? Dalawang trabahong sikat. Pag babae ka, punta ka ng Japan. Yayaman ka. Pag lalaki ka, dalawang bagay ang pupuntahan mo. Mag-Saudi ka o mag-seaman ka. Yun. Kaya gusto ko maging seaman. Gusto ko maging kapitan ng barko. Kaya yan yung mga sweet lines, Iscanyo lines, Gothong, Abuitis. Ginagawa lang namin jumping board sa pier yan. Pagdating ng pag-atrakan ng barko, disgrasya na. Kanya-kanya ng abilidad. Kaya gusto ko maging kapitan. Kaya nag-aral ako mag-seaman. Pati yung mga kababata ko, naging seaman. Si Mandurukot nga lang. Kasi tinamad. Sinasabi ko, naku mga bata, titigilan nyo yung bisyo na yan. Malamang, yung mga drugs na yan, yung mga solvent. Malamang yan, mapapariwara kayo. But be that as it may, ayun, gusto ko maging seaman, kaya nag-aral ako. Kaso na-discover ako sa Lamayan ng Patay. Doon ka naging artista. Hindi ko kala artistahin. Pwede pala. Doon na yun. Doon na turning point. God has so many ways to listen to you. To your prayers. Siyempre, kahit naman ganoon kahirap ang buhay namin. Lagi ko namang pinagdadasal na sa Santo Niño o kay Jesus na yung makaawon sa kinalalagyan ko. Ahon lang ba? Kasi minsan nalulunod ka na yun lang. Akalain mo, kailangan pa mamatay yung kapitbahay ko para magbago buhay ko. I mean, what a way to... So yung background mo na napakinggan natin ngayon na talagang nakaka-relate ka sa mga ordinary Filipinos, at saka yung background mo, yung experience, at saka yung educational background also, na may capacity. No? Ito si Yorme talaga, no? Pero yung may nagsabi din na, first term niyo lang yan. Kaya kanyang i-lead ang buong bansa? I will see. Ako naman meron niyang kasabihan sa batas, res ipsa liquitur. The thing speaks for itself. Basta ko, itinaguyod ko in my own little way. Yung 2 milyong mamamayan. Sa loob ng 1 year and 6 months sa pandemya. Napapanatag sila, nakapaghanap buhay sila, protektado sila. Peace and order in Manila is really deep dive. Talagang bagsak dahil komportable ang tao. Ang infrastruktura na tumutugon sa mga pangunahing pangangailangan ng tao, nandiyan dyan.
Kasi siyasat naman eh. They can, sabi kong attorney, i-GMG mo. O, i-Google mo, gwapo. Hindi, talaga. Ako, seriously speaking. Basta ako, hindi ako wala ako sa kwarto ko. At maglalagay ng camera, magkukwento-kwento lang. Wala ako doon sa upos-upos. Yung upos-upos ba? 5 taon na upos pa ng upos. Naupos tuloy yung kandila. I try to work with anybody. I try to be reasonable. Pinilit ko maging makatwiran. For example, let's be straightforward. Si Pangulong Duterte, may inutos, may direksyon, makakabuti sa'yo, sinasamahan ko. Pero pagka mali, hindi ba napapasin mo, publicly also, sabi ko, wag po yan ang gawin natin, ito po ang gawin natin. Ito mas kailangan ng tao. Kasi hindi ka talaga magkakamali kapag tao ang nasa puso mo. Yun ang guide mo. Yun ang guide mo, yun ang North Star ko eh. Yun naman ang purpose ko nung tumakbo ko noong 1998 na konsyal eh. Yung mapagbago ko lang yung buhay ng isang bata. Isang bata yun yung minimum goal ko sa buhay ko noon. Yun ang direksyon ko. So, tao lang. Sa tao lagi. Wala na yung mga politiko na yung away, di ba? Yung walang buting dinudulot yan sa katayuan ng tao. Maganda ang showing sa mga surveys ng SWS at Pulse Asia sa inyo, Mayor Isko. Maganda ang rating mo. Pero, kaya ba mayroon bang machinery si Mayor Isko upang masustain ang campaign natin hanggang May, hanggang mag-eleksyon? So, Mayor Isko, ang imong rating, pagsugod yun, so pa ka mo declare nga, hindi ka pa nag-declare. Bisaya naman hinog ko mga higala na, sa naman. Naintindihan ko naman kasi yung alam mo sa Tondo, dahil halo-halo nga, no? Kapangpangan, Ilocano, Ilonggo, Waray, tas mga Cebuano. Dahil siyempre, pagka bata ka, di ba, pag nag-uusap-usap, so uuulinigan mo ba? Kaya na, hindi rin ako basta-basta mabebenta. Kumbaga, kahit pa paano, naiintindihan ko naman. Okay, Mayor Isko, magandang showing sa mga surveys ng SWS at Pulse Asia. Saan mo i-attribute ito? Well, hindi ko masyadong iniintindi. With all honesty, thank you if that thing went public. But ang gusto kong survey, ako yung nagsisurvey. Yung sinisurvey ko, yung problema ng tao. Kasi yun yung gusto kong alamin. Kasi nga, pinanganak ako sa highly urbanized setting. Pagkwentuhang mahirap, yung hirap ng buhay, katulad to, Cebu City, di ba? Yung buhay dito, ng pagiging mahirap, sabi ko nga sa iyo, hindi ko binubuhat ang bangko ko. May PhD ako. Paano maging kasosyo ng Meralco, paano maging kasosyo ng Maynilad. Kasi kami nung araw, kami, shareholder kami ng Meralco eh. May kuryente kami pero walang bayad. Those kind of life, alam ko. But the thing is, again and again, kaya ako umiikot sa Parplang area, mga bundok ng tralala, kung saan-saan, at iba't ibang sektor, because I wanted to learn. So that later on, may awa ang Diyos sa tulong ninyo, mabigyan ako ng pagkakataong pamunuan ng bansa. Hindi ako matutulongges ng mga konsultant. Di ba? Yung sulsultant. Hindi ako bakit? I can honestly say, hindi yan ang totoong problema. Ito ang problema. So, mas gusto ko ako yung... Alam mo how to troubleshoot talaga, no? Hands-on. We've learned our lesson very well eh. Yung mga politikong nasa bahay lang nila, pa-vlog-vlog lang. Tapos, kunwari, kwento-kwento. Wala namang visa eh. Wala talagang visa eh. Di ba? Unlike yung nakita mo eh, yung si Governor Gwen. Tingnan ninyo. Kaya ako gustong-gusto yun eh. Yung pinaglalaban niya yung Cebu, remember, there was an incident na she's fighting for Cebuanos' interest. And that's the way to do it. Sometimes you have to stood your ground. Stand up and make a representation on a particular incident, issues that affects the lives of the people. Yung grounded ka ba? Yung connected ka ba? Yun yung gusto ko. Maganda sabi ko na maganda yung rating sa survey. Mayroon bang machinery si Mayor Isko
sa buong bansa upang ma-sustain itong rating na ito o mas tumaas pa hanggang eleksyon? Well, we will continue to pursue every inches, kilometers, meters of this country. We will cross islands and islands. We will do the mountains. We will do yung mga syudad. Iikot kami. We will reach as many as pa. Sabi nga, daig ng maagap ang masipag. Oo. O kaya aagapan ko. O kaya inaagapan ko na kita ngayon. yung suporta ngayon sa inyo, Mayor Isko, ay parang dumami. Yung, Awa ng Diyos. Nagulat Oo. din ako In In fact, fairness oo. pati yung mga former cabinet, yung mga Oo, yan. matutunong mga former cabinet Oo. ni Cory, Ramos? ni Ramos, lahat matutuwa ka Anong naman. reaction mo yung mga former cabinet nila ni Ramos? And then I'm humbled and honored Oo. with all honesty. Even organization Oo. from the other side of the river. Oo. 'Di ba? Joining us. Oo. No? I'm very grateful, sabi ko nga sa iyo kanina, lahat ng uri ng tulong kailangan ko. Lalo na yung One Cebu, nakasuporta sa inyo. Pag nadali natin yun, yung mga Cebuano, ako Diyos ko, I love you. Nandito naman si Congressman Pablo dyan. Sila ko. Siyempre ako, I have to present myself. At the same time, while kausap ko rin sila Gob, sila Congressman, no? Gusto ko rin makausap yung utaw. I mean, sorry, yung tao. No? Yun naman na. Dahil ngayon noticeable talaga yung support sa inyo. Nagulat din ako. Yun talaga, yung last Oo. week, Oo. nagsunod-sunod yung buhos. Meron pa nga tatag na na mga seminarista, dating pare, mga pare noong a few days ago, about 1.2 million ang members nila. Yung Alagang Isko. So, I'm happy and grateful. But, then again, this is a marathon. Mahaba-haba pa ito. Oo. So, siyempre, sa ating mga tagapakinig, kung kayo halimbawa, nakakagiliwan ninyo ko, o nakukursyonadahan ninyo ko, I hope you hold on and continue our fight. This is your fight. Buhay nyo tong nilalaban natin. Marami pa akong mga tanong pero yung we are running out of time dahil alam ko busy-busy din kayo. Anong plano mo para sa Cebu? Kung mabigyan ang pagkakataon na maging Pangulo ng bansa. Well, definitely, sabi ko nga sa iyo, you don't cut the neck of the chicken that lays the golden egg. In fact, binibitaminahan mo pa to. Inaalagaan mo pa to. Then I'll go back again to isa sa asset ng Cebu. Based on data, 35% of 8 million tourists in a good day goes to Cebu. So Cebu is a favorite destination ng mga turista. So that's 2 million. Now, if we can make it 2.5, 2.3, 3 million, 3.5, then so be it. Pero the point is, we must support the tourism, Cebu as being tourism hub of the country. If that is the case, pupuhunanan na lang natin. Di ba? More roads, wider roads, access to public transport, yung mga MRT, LRT na nangyayari sa Metro Manila. Kasi if we invest more in the rural areas, and I hope may mga ekonomistang nakikinig, tingnan po ninyo, kayo po magkwenta. 1 peso investment to Metro Manila ay halos wala nang ibinalik. Yung ginastos kong piso sa Metro Manila, halos wala nang binalik. Pag gumastos ako ng piso sa Cebu, maraming ibabalik. May upside ba? Yung sa Maynila, yung law of diminishing return. So, kasi wala na kami magastusan, wala nang epekto sa ekonomiya. Pero pag dito kami nag-invest sa rural area, sa probinsya, at lalo na, if one tourist creates one job, then we invest more in our tourism hub and favorite place ng mga turista, then everybody will have an opportunity, better life in the next 10 years or 20 years of our lives. Second,
yung high value crop, no? Kasi marami kayong lote, maswerte nga kayo, kami naghahanap ng lote sa Maynila. But we have to surgically reconfigure yung pagtatanim sa farm. Kung marami kang turista, marami, 25 industries, or 25 industries ang pwedeng matulungan. Now, yung high value crop, imbes na mais lamang ang tinatanim mo, baka naman gusto mo magkakaw. Nagulat ako kahapon nung nasa Barili kami, may turmeric kayo eh. May kakao. Tapos yung isa, yung mamon na masarap. Torta. Torta, Tinira ko kahapon eh. Ayun nga ang almusal ko eh. My point is, if these things can be developed, supported, then you serve your own tourists. Lechugas o yung lettuce, di ba? Gustong-gusto niya mga turista eh. O yung gusto mo dagdagan mo pa ng premium, Torniropil. O sa mga nakikinig, eto, if you do organic plus 20% valuation. So there are so many things that can be done in Cebu, and particularly the transport, public transport, and the tourism industry will be supported by the next administration. Hopefully, sa panahon natin. Lalo na, babalik na rin yung... Ay, mag-normalize eh. Yung traffic dito, grabe. Talagang... Ako, yung traffic, sa akin, is a good sign of progress. If there is traffic, there is commerce. Now, what we can do is to manage it. What we can do is to create an access to other forms of public transport. Alam mo sa Netherlands, sa Amsterdam particular na, no? Saan ka nakakita iisa kalsada? May pambisikleta, may pangkotse, at the same time may tren. Tapos may foot traffic sa isang maliit na kalsada. So these are the things that are not rocket science. These are doable. It's a matter on gaano ba ka-desidido yung gobyerno sa pagpa-prioritize ng mga kakailanganin ng tao. Yung political will, importante. Importante, siguro naman na Napakita mo yan sa... napakita mo din yan sa Maynila. Di ba, lahat ng kriminal huli, buhay naman. Di ba? Pero hindi kami mapagtatawanan nila na para bang niloloko nila yung gobyerno. Di ba, sabi ko, pag ginawa mo sa Maynila yung krimen, nangargabyado ka ng kapwa. Di ba, remember, I made that commitment? Magtago ka na sa lelang mong panot. Dahil hahabulin ka talaga namin. You cannot escape the long arm of the law. You may be enjoying a temporary shelter, but I'll make sure magkakaroon ka ng eyebag. Dahil we will go after you. And under the rule of law, rights will be respected. We'll get you, we'll go send you to the court and let the court decide whether you're guilty or not. So, yung polisiya na yun, drugs, hardcore criminal, mga pedophilia, mga abusado, na nagtakbuhan pa, buwan, meron pa taon, nadali namin. 97% buhay. Yung 3% namin, insidente. Patay pa nga yung pulis ko eh. So, the point is, we will put into right perspective, no? Under the rule of law. Di ba, pwede ka naman matapang, pwede ka naman buuan dibdib mo, pero hindi mo kailangan abusuhin yung kailangan mo, gamitin mo yung tapang, gamitin mo yung balbon sa dibdib mo, sa loob ng batas. Nagustuhan ng mga taong bayan yung leadership mo sa Maynila, pati yung political will mo. Kaya bang gagawin sa buong bansa? Baka may mga international Wala na akong pressure? babaguhin eh. Baka may mga international pressure, baka iba yung mangyari? Buong buhay ko, pinasok ko, butas ng karayom eh. Nalusutan ko naman. Ako naman, basta we will, under a civilized world in a civilized time, we must be guided by law and order. We will continue to recognize our treaties. We'll continue to pursue what we have won, especially the Hague ruling, under the rule of law again. Then we will protect whatever is left. Then we'll try to be reasonable to other nations, aggressively bullying us. And but the issue must be compartmentalized. Yung issue of sovereignty, will fight for it.
but the issue of economic growth and trade must continue. Because these are North Pole and South Pole. Ang kailangan natin, buhi o kinabuhi. Tama ba yun? Tama? Buhay at kabuhayan. Tama ba? Okay, tamo? Damo, 2 araw pa lang ako Cebu-yan, ha? Okay. Ang dami ko pa mga tanong sana, but I know from your staff na mayroon pa marami ka pang mga Thank you. Yung mensahe mo na lang sa mga tagapakinig natin. Thank you, attorney. Kaya gusto ko dito, mahaba lagi kwentuhan. I'm very grateful to RMN, IFM, at sa DYHP, at sa mga staff natin, sa ating mga kababayan sa Cebu, no, na nakikinig. At Buong Visayas at Mindanao. Maabot pa yata tayo sa Visayas, Mindanao. May awa ang Diyos, mga kababayan. Sabi ko nga sa inyo, lahat tayo may isko sa buhay, no? Pagsubok. Pero dahil sanay tayo sa mga hagupit ng dilubyo, aberya, nagtagumpay tayo. Ito, tingin ko, kaya natin magtagumpay dito kahit huwag tayong susuko. At may awa ang Diyos, after the rain, there is a rainbow. Now, kapit lang, if given a chance, mga kababayan sa Mindanao, Visayas, basta ito lang ang pwede kong ibilin sa inyo na panghawakan nyo na. Mabigyan nyo lang ako ng tsansa. The way the people of Manila gave me a chance, despite na wala akong mga magulang na mga alta sa syudad, no? Nung binigyan nila akong pagkakataon, hindi ko sila pinaya. Now, kung ako'y mabibigyan nyo ng pagkakataon, basta ang meron ako oras, ang meron ako dedikasyon, ang meron ako karanasan ng higit na nakararami sa ating bayan. Kaya ako naman, pag-iigihan ko. Kung ako'y naging masinop, mainam at episyente na maglingkod sa Maynila, ayun ho ang dedikasyon na ibibigay ko sa inyo. Kung kinakailangan hindi ako ulit umuwi ng 3 buwan, maibsan ko lang yung problema ng mga kababayan natin, I can do the same. Kasi wala nang pinakamahirap na trabaho para sa akin, ay yung ako'y naging basurero. Kaya lahat na itong susunod na trabaho to, na pinapasok ko, magaang na to. Kasi yung kumain ka ng tira ng tao, tapos ngayon nagka-Starbucks ka pa. Di ba? I mean, I know how to value things. That's why, ang sukli ko sa inyo, hindi ko kayo ipapaya. I'll make you proud again of our country. We'll make together. We have to live in our present and build back together for a better future. We'll never forget what happened in the past. We'll make them pay. Lahat na nag-abuso sa atin, mga nagnakaw ng yaman, mga nagpapapatay, lahat ng nag-abuso, papanagutin natin, pero sa mata ng batas, under the rule of law. Tapos we must move forward together. So, yung tao muna, iraos lang ba natin? Yun ang mga pwede nyo mapanghawakan sa akin. I'll dedicate my time. I have all the time in this world. I always utilize yung kabataan ko, yung lakas ng pangangatawan ko, and experience. So, yun lamang po muna, mga kabataan. I don't want to overpromise things, but what you will see and feel is basic governance. Tao muna. Yun ang pwede kong ikompromiso sa inyo. May awan Diyos, huwag kayong susuko. Mga nanay, tatay, tsagain nyo na yung mga anak ninyo. Malay ninyo, marami pang isko dyan na pwede rin mangyari sa kanila. Yun nangyari sa akin. Thank you, Thank you. Maraming salamat. Diyos, God first. Thank you. RMN Exclusive. Mayor Isko Moreno Mahigala atong nahinabi rong nga buntaga. Amot og si Congressman Pablo Jan og di asa to si Bianan san. Salamat kayo sa atong pag Mayor Isko. Salamat sa pag. Watay oras mga kaigalan sangan sa ganito pang puwersas DYHP RMN Cebu atong studio technical partner kada buntaga kasama ang Alan Polistico inabaganta ni Kay Susminya og Nestor Homisilio dito sa transmitter site o kasamang Romel Boyser. Nestor News Departments in the RV Veloso in the Marisa Abadjes o ingon sa mga kasamang Nimuel Quinones. Ako sa kasamang Rufil Fernandez Banyok manamilit kaninyo pinagas pag-ingon sa tanang panahon sa tanang higayon. Dalaygon ang Diyos, may buntag Pilipinas, tatak RMN. Hustisya, katarungan,
Radyo nga walay gikahadlukan. RMN. Attorney Rufil Banyok sa Straight to the Point.